Okay, welcome po again dito sa official YouTube channel ng Malago Forum. Nandito na naman kami para po magbigay sa inyo ng panibagong information na maaaring makatulong sa paninirahan po ninyo dito sa Japan. Ang topic namin sa video na ito ay ang minimum wage per hour dito sa Japan na sa tingin ko ay halos hindi alam ng maraming Pinoy na nandito ngayon sa Japan. At saka very important na malaman ninyo ang information ito na nagbabago yearly upang hindi kayo abusuhin ng inyong mga employer dito sa Japan dahil karapatan po ninyo ito. Sa mga kababayan naman natin na mayroong plano pumunta dito para mag-work in the future, this is very important din na inyong malaman. So watch the video until the end para maging fully aware kayo tungkol sa minimum wage dito sa Japan po. Okay, first para sa transparency again po, ang information namin gustong share dito ay makikita nyo sa official website ng Japan Ministry of Labor. Ito po ang actual screenshot niya, screenshot ng data ng minimum wage na maaaring ma-download po ninyo sa website nila. Okay, next, gusto ko pong explain po sa inyo kung ano po yung tinatawag na minimum wage. Okay, ang minimum wage po na tinatawag, ito po ang pinakamababang pasweldo na dapat ibigay ng isang employer sa kanilang manggagawa na isinasabatas ng bawat bansa. Dito sa Japan, same lang din po. Ang namamahala dito ay ang Japan Ministry of Labor. Nasa kanilang labor law ang pagbibigay ng more than sa minimum wage bilang pasahod sa mga manggagawa at mayroong nakatakdang penalty kapag di ito sinunod ng isang employer or company. Sa minimum wage na ito, nakakasiguro ang government na makakapamuhay ng sapat ang isang manggagawa dito sa Japan dahil kayang sustentuhan o suportahan ng minimum wage na to ang mga basic necessities ng isang tao. So, ibig sabihin yung basic necessities lang po ang pinagbabasihan ng computation nila ng pagtakda ng minimum wage. Hindi po kasama dito yung mga luho o halimbawa yun nga yung para sa ating mga Pilipino na nagpapadala ng remittance sa pamilya natin sa Pilipinas, yung mga remittance na pinapadala po natin sa ating pamilya hindi rin po nila sinasama yan sa computation ng minimum wage. Okay, so yung basic necessities lang po natin dito, depende sa and also depende rin sa economic condition ng bawat prefecture po. Okay, next. Dito po sa Japan, ang kanilang minimum wage ay binabago nila every October of the year. Nilalabas po nila ang bagong minimum wage ng bawat prefecture at ang implementation nito ay mostly nag-uumpisa po ng October 1. So by April pa lang, start po ng fiscal year na para sa karamihang company, pinag-aaralan na ng mga mambabatas kung magkano ang dapat i-adjust sa magiging minimum wage ng bawat prefecture. Then by September, almost all prefecture ay naitakda na nila kung ano yung magiging bagong minimum wage. Then yun nga, mag-i-start po ng October 1. So by October 1, kung halimbawa na-access nyo nga po yung website ng Ministry of Labor, makikita nyo po yung bagong minimum wage na kanilang tinatakda. Okay, so doon nyo lang po yan makukuha. Okay, next. So ano naman yung present minimum wage in Japan ngayon? So bali ang sinusunod ngayon sa taong ito, year 2020, ang sinusunod pong minimum wage sa ngayon is yung naitakda last year nung 2019, October 2019. So yun po yung titingnan po natin data para makita nyo po kung ano yung minimum wage ng bawat prefecture sa ngayon. Okay, so ito po yung actual na minimum wage data na nakuha po namin sa website or na-download po namin sa website ng Japan Ministry of Labor. So dito makikita nyo po yung bawat data ng every prefecture year by year. So ito po siya, naka-Japanese po siya. So ang ginawa po namin para sa inyong reference po, makita po ninyo yung transition niya every year. Kinuha po namin yung pinaka-latest 10 years na data po. Gamit mula po dito sa Japanese data na to. So ito po yung outcome niya.
ito po yung English language na translation po namin. So dito, ginawa ko po isa yung naka-alphabetical po siya. Then kinuha ko po yung data ng mga latest 10 years, so 2009 to 2019. Okay? So para sa taong ito, 2020, mula noong October 2019 hanggang sa ngayon, ang sinusunod po nating minimum wage is ito pong for year 2019. So halimbawa, itong sa iChicken o Aichi Prefecture, ang minimum wage na dapat nila sundin sa ngayon is ito po yung 926 yen per hour. So ito yung minimum na pasweldo po nila sa Aichi Prefecture. Okay? So kung makikita nyo itong data to, naka-alphabetical naman siya. So ito po, scroll down ko po para makita nyo kung anong prefecture po kayo. Okay? So alphabetical siya hanggang sa mula Aichi hanggang Yamanashi. Okay? So kung titingnan nyo maigi ang data na to, mula year 2009 hanggang 2019, for 10 years, for span of 10 years, makikita nyo na katulad po sa Aichi, ang minimum wage niya nung year na 2009 is 732 yen per hour lang po. Then 2019 naging 926. So sa loob ng 10 years, tumaas lang siya ng almost 200 yen. Okay? So sa ibang prefecture, halos ganun din po siya, nasa almost 200 yen ang itinaas lang niya for sa span of 10 years. Sa ngayong year 2019, kung titingnan niyo pong maigi ang data na to, ang pinakababang minimum wage sa ngayon is 790 yen. Ito po ay ang lugar ng halimbawa, ito Akita, Aomori, Ehime, at saka Iwate, then Kagoshima, then Kochi, Kumamoto, Miyazaki, Nagasaki, Oita, Saga, at saka Okinawa and Shimane po. So yan yung pinakamababang minimum wage sa ngayon. Ang pinakamataas naman po ay sa Tokyo. Tokyo is nasa na po siya ngayon, nasa 1,013 yen per hour ang bigayan po nila ng minimum wage. Okay? So last 2018, nasa 985 lang po siya. Then ang sumunod sa Tokyo is sa Kanagawa naman. So ang Kanagawa kasi is a major city rin po siya. Ang bigayan po nila or minimum wage po nila ay nasa 1,011 yen na po. Sa Osaka naman, nasa 964 lang po siya, hindi pa umaabot ng 1,000 yen. So maybe ngayong year October 2020, baka umabot na po siya ng 1,000. Sa ngayon, meron ding naglalabasan ng mga news na maraming mambabatas na gustong gawing equal po ang lahat ng minimum wage sa lahat ng prefecture dito sa Japan. Ibig sabihin, isa lamang po at hindi yung kasi kung titingnan nyo ang data nito, malaki yung discrepancy ng minimum wage sa mga major city compare sa mga province lamang po. So para mawala yung parang discrimination daw, nais ng ibang mambabatas na gawin siyang yung equal sa lahat, at ang gawin is ang per hour minimum wage niya is nasa more than 1,000 yen daw po. So kung kailan siya magiging sa batas o kung matuloy po yun, siguro hintayin na lang po natin yung mga lalabas na news in the future po. Okay? So ito po yung data niya. So kung mapapanood nyo po itong video na to, titingnan nyo lang po sa bawat prefecture kung saan kayo nakitira sa ngayon para makita nyo yung actual na minimum wage. Okay? So back to the presentation. So next naman is how to check your salary, kung yung natatanggap nyo bang salary is nasa above minimum wage ba siya. Okay? So dito ipapakita po namin sa inyo kung paano nyo ma-check yung salary na natatanggap nyo po sa ngayon. So halimbawa, arubaito kayo o yung part-time worker at ang pasahod sa inyo is per hour basis. So yun lang, i-check nyo po yung kung magkano yung amount na per hour na pasahod sa inyo, then compare nyo po sa data
na pinakita po namin dito. Okay? So, compare nyo lang po siya. So, dapat yung pasahod sa inyo ngayon na per hour is mas mataas dapat sa dito sa minimum wage na to. Okay? So, next naman is halimbawa kapag daily work salary based po kayo, so, ang computation po niya is yun nga, actual salary divided by working hours. So, halimbawa, so sa isang araw, halimbawa extra kayo sa isang construction site, halimbawa, then binayaran kayo ng isang lapad sa after na isang araw niyong pagtatrabaho, o 8 hours lang siya. So, i-divide nyo lang po yung salary nyo ng 8 hours. So, makukuha nyo po isa 1,250 yen. So, itong 1,250 yen is compare nyo naman again dun sa minimum wage sa inyong lugar po. Okay? So, i-compare nyo lang po yan. So, kapag mas mataas siya rito, so no problem. Ibig sabihin, walang violation na ginagawa yung employer or company po ninyo. Pero kung naging mababa yung pasahod sa inyo, o yung result ng computation nyo is mababa compared dito sa minimum wage ng prefecture kung saan po kayo nakatira, din violation po yun. Pwede nyo pong ireklamo yung employer po ninyo. Okay? So, that is for daily work salary base naman po. Sa monthly salary base naman po, ang magiging computation po ninyo is depende po sa basic salary na tinatawag po nila. So, yung basic salary, makikita nyo po yan, o yung tinatawag na kihongkyo, makikita nyo po yan sa salary payslip po ninyo. So, halimbawa, ang basic salary nyo is 20 lapad. Then, halimbawa, sa isang buwan, nagtrabaho kayo ng 20 days. So, 20, halimbawa 20 days, so 8 hours per day. So, 20 times 8, magiging 160 hours. So, i-divide nyo po yung 20 kalapad or 200,000 yen, divide nyo po ng 160 hours. Ang lalabas po isa 1,250 yen. Okay? So, itong result na 1,250 yen, again, i-compare nyo po siya sa minimum wage dun sa prefecture kung saan po kayo nagtatrabaho. So, again, dito po ulit, i-check nyo po again dito, i-compare nyo po yung result. Halimbawa, sa Tokyo po kayo, nagtatrabaho sa ngayon. So, yung 1,250 yen na result ng computation nyo is much higher dito sa minimum wage na itinakda po sa lugar niya ng Tokyo. So, na 1,013 lang po. So, ibig sabihin, okay siya, wala naging violation yung employer o company sa pasahod po sa inyo. Okay? So, yan lang po yung simpleng computation para malaman nyo kung yung natatanggap nyo pong salary ay above sa minimum wage na itinakda po ng batas dito sa Japan. Okay? So, para naman sa important points na dapat nyong tandaan, so ito po yung pinaka-summary niya. So, number 1, your salary must not be less than minimum wage. So, yun nga, yung ano man yung trabaho ninyo, kung ano man yung visa status nyo, halimbawa trainee kayo, student kayo, o spouse visa kayo, nagtatrabaho sa mga factory work, sa mga obento, or halimbawa sa umisi mismo, sa mga club, dapat yung pasahod nila sa inyo is hindi bababa ng minimum wage. Okay? So, dapat above than that. Then next is yung minimum wage in Japan is revised every October. So, every October, nagbabago po yung minimum wage na tinatakda nila. May mga time na siguro magiging same lang siya last year, pero mostly itinataas po nila yan. So, para malaman nyo po kung kung dapat itaas yung pasahod niyo, kung halimbawa sa minimum wage lang, check nyo po yung latest data ng na inalabas ng Japan Labor Office tuwing October po, na nakalagay po sa kanilang official website. Okay? So, number 3, you can bill employer if salary is less than minimum. So, halimbawa, sa ngayon nakita nyo yung actual minimum wage sa prefecture kung saan kayo nakatira, then nakita nyo na yung binibigay palang pasahod sa inyo is mas mababa, pwede nyo pong ireklamo po yan. Pumunta po kayo sa Japan Labor Standards Inspection Office po. Diyan po sa lugar ninyo, then ipakita nyo po yung ebidensya. Sabi sa batas po nila, kung halimbawa nakita nyo nga pong mababa yung pasahod nila, pwede daw po ninyong singilin yung employer nyo, di ba, for the latest 2 years.
Yung 2 years na yon, kukompute po nila, then dapat bayaran ng employer ninyo kung magkano yung kulang doon sa pasahod nila sa inyo na mababa kesa sa minimum wage. Okay? So para sa detalye nito, siguro ayun nga, pag pumunta kayo sa Japan na Labor Standard Inspection Office, doon po nila i-explain sa inyo yung details po niyan. Okay? Then number 4, minimum wage is different in each prefecture. Yun nga, bawat prefecture iba-iba po yung minimum wage na itinatakda nila. So ang magiging basehan po niya, siyempre yung mga nasa major city, mas mataas compare sa mga nasa province kasi yung economy condition ng major city matataas din. Mataas yung bilihin, mataas yung singil sa apartment. So kaya mas mataas yung minimum wage sa kanila. Okay? The next is it's the salary base also for regular employee. Yun nga, itong minimum wage is hindi lang for non-regular or arubaito, part-time din. Kasama rin po dito pati yung mga irregular employee. So yun din pinagbabasihan nila para sa pasweldo ng mga regular employee. Okay? Then next is it's also the salary basis for trainee, student visa, etc. So kung trainee kayo, student visa holder kayo, o yung mga designated visa, mga halimbawa mga kababayan natin na pumasok dito, mga medical workers under EPA. So yung pasahod sa inyo na dapat yung matanggap din is dapat above this minimum wage salary po. So pag mababa dyan, this is violation ng labor law. Pwede nyo po silang i-report sa Japan Standard Labor Inspection Office po. Okay? So ito yung dapat yung tandaan lang sa minimum wage sa condition dito po sa Japan. Okay? So that's it po. I hope na naging magandang information ito para sa inyo at naintindihan po ninyo, nakatulong sa inyo ng malaki po. So we will try to update you here about this minimum wage per hour here in Japan, lalo na pag nag-revise po sila. Kaya huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe para malaman ninyo pag meron kami nilagay na bagong information or video dito sa aming YouTube channel. Again, thank you very much po for watching this video until the end.